Good morning po! Shoutout po kay Ma'am Marivic Kamata from Capiz Roxas City na bumili ng 300 ampere Lotus Welding Machine dito sa Crv Powertools. Ma'am Marivic, ito na po yung open box video ng inyong 300 ampere Lotus Welding Machine. Kasama na po itong manual, brush, welding cable at ordinary mask. Ma'am Marivic from Capiz Roxas City, ito na po yung actual testing na inyong biniling Lotus Welding Machine. Isa po ang Crv Powertools sa Authorized Service Center dito sa NCR. Sa mga nais pong magpa-repair ng kanilang sirang power tools, pwede nyo po yung dalhin dito sa Crv Powertools, Maligaya, Zapote, and Camarin branch.